Hey guys, what is up? Well, of course, the moon, the stars, and the sky. Anyway, I'm here again for another unboxing to show you some kicks. Bagong release to. So, I don't know kung lumabas na to sa market, pero parang hindi pa. Si Titan, si Titan pa lang ang nag-release. I don't know kung meron pa sa mga store nila, pero nakuha ko to sa on-demand nila, on-demand items nila. So, check natin. So, ayan. From Titan Alabang yung branch na pinanggalingan. So, recipient Christopher Valenzuela. Ayan. So, yung address ko. Ayan. So, it's a Jordan shoes in the white box. It's a women's Air Jordan 1 mid size 7.5. So, parang ako pa lang yata ang makakapag-unbox and review nitong pair na to. So, let's check it out. Ano ba ang laman? First, the Jordan paper, as always. Wow! Woo! Pakaganda. Ito, labas muna natin. So, this is it. Jordan 1 mid. Grabe, ang ganda ng leather. So, ayan. So, nakikita nyo yung black. It's tumbled leather. Ganda. So, tingnan nyo sa close-up. Premium leather. Pati yung white nya, pati yung white leather nya maganda, guys. Ayan, check nyo. Close-up. Then, so, yung toe niya is black. And then, toe box niya is white. And the swoosh, colorful swoosh. Ano ba to? Red or orange. So, red swoosh sa outer niya pag sinuot mo. So, yun. Pagka yung inner swoosh niya is yellow. Ganda ng color blocking nito. Grabe. Yan, so the tongue is white with the tag, Air Jumpman logo tag. Yan. Yan yung ilalim niya. Sa video parang blue pero green po siya. Green. So ang ganda. Naghanap ako ng size 12 nito para sa akin sana. Kaya lang wala na yung size na yun. So sa women's size kasi 1.5 up pag sa men. So katulad ko size 10.5 ako. So dapat kung bibili ako ng women's size, dapat size 12 ang kukunin ko. So since ito 7.5 yung size nito, sa men's size, ang size nito is 6. Yan. Ganda, grabe. Ibang klase yung leather nito. So, yun. So, I'm lucky na akong isa sa una nakahawak ng pair na to. Bagong release ng Jordan. But, definitely, hindi sa akin to. So, yan. So, yan siya. Ganda, no? The color blocking is nice, sobra. So yun guys, hindi ko na pahabain. So
Again, it's a Jordan 1 women's mid. So, yun. Soon to out on the market. So, watch out guys. Baka sakaling pala rin kayo makakuha na to. So, good luck sa mga ka-Jordan ko. So, I think mag-hit to. Mag-hit tong pair na to. Sa leather pa lang, premium na yung leather compare sa mga other Jordan release. So ito the best. Tsaka nagdala yung swoosh eh. Tingnan nyo yung swoosh. Okay, so that's all guys. Thank you for watching. If you don't mind subscribing my channel, so and or comment down below kung ano masasabi nyo rito sa pair na to. So, yan. So, that's all. And shoutout nga pala sa mga ka-sneakerheads ko dyan. Kay nakalimutan kitang i-mention dun sa last video ko, Boss Geno Manhilot. Shoutout sa'yo. At saka dun sa mga ibang ka-sneakerheads ko. So, alam niyo na kung sino-sino kayo. And shoutout din nga pala sa mga tumatangkilik nung kicksout.ph. So, salamat sa mga nagtiwala. Just continue to support kicksout.ph. Bago pala makalimutan, shoutout din sa'yo, Blank. So, Blank ng YouTube. Salamat sa tutorial mo sa akin, sa mga naituro mo sa akin sa pagbablog. So, yun. Prime Alchu, shoutout sa'yo. Kaibigan. Ayun. So, thank you. Good night and see you again soon. And kicks out, guys.